Sinisimula na ang pag repair sa ilang paaralan sa Lipa City mahigit isang buwan bago ang pasukan. Samantala, lumang gusali sa pinagtungulan elementary school sa lungsod, nakatakdang i-demolish. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Sigurado na ang sementadong quadrangle na sasalubong sa mga estudyante sa pinagtungulan elementary school sa Lipa City sa pagbabalik eskwela sa Hulyo. Double time ang mga manggagawa, hindi pa man opisyal na simula ang brigada eskwela. ako po ay nagsik ng support sa parents together with the barangay official so na mag Maano na po to, ma landscape na po. Para prepare na po yung bata kung maging rain or shine po, ready ang school. Mainam na rin daw ang pagre-repair habang maganda pa ang panahon. Aminado ang principal bitin ng laan na araw para sa brigada. Meron po kaming NLC, meron din po kaming uh, matatag agenda seminar. Kukulangin po tapos yung brigada po parang kasama din ilang araw din lang po doon. Sa susunod na mga araw, babarikadahan ang all type na school building na ito. May notice for demolition na raw dahil sa unti-unti na nitong pagkasira dala ng katandaan. Nag-secure na po agad ako ng permit for demolition and uh luckily nagrun po to na ma uh, demolish. Apat na silid aralan nito ang hindi na mapakikinabangan. So nagre-request po sana kami na mabigyan kami ng building. Sino po ang may mabuting puso na magbigay sa amin ng building? Ayon sa Deped Lipa City, ilalagay raw ito sa kanilang work program para sa replacement. Whether ito ay galing sa local school board Uh, special education fund o galing ito o i-request namin sa central office. Pagka ganoon may approve for demolition, malaki ang chance na mabigyan siya ng pondo. Mula sa dating bilang na mahigit anim na ang estudyante sa nakaraang school year, inaasahang lolobo ito sa 800 daan sa pasukan. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.